Ang ganda naman ng umaga. At maglalakbay tayo sa labas ng Maynila. Ang bibisitahin natin ngayon ay isa ding malupit na fansir. Ito ay matatagpuan sa gitnang Luzon. Siyempre, chill-chill, enjoy-enjoy ang biyahe. Yahoo! Ito ay sa Nueva Ecija. Nabuo ang Nueva Ecija bilang isang komandansya militar noong 1777 sa pamamagitan ni Gobernador General Laveria. Ang swerte natin mga kabisitero dahil isa tayo sa aakyat at bibisita sa kanyang bagong loft. Tara, samahan niyo ko at malaman natin ang diskartihan at pag-aalaga ng ating fansir na to. Ano, sama kayo? Tara na! Ito ang Bisitero. Ako si Jose Suba. Pero mas kilala ako sa pangalang Tata Joe kasi yan ang ano ko rito sa ano eh. Dito sa Cabiao. Nag-umpisa ako magkalapate nung siguro mga 2012 yon. Binigyan ako ng anak ko ng ilang ano rito, mapaglilibangan. Tapos nung ano na dinagdagan niya, sabi, mag-member ako sa BFRC. Yun yung una kong member, BFRC. Ang ginagawa niya, kukunin ang ibon dito, tsaka hiyahatin sa loading ng BFRC. Meron siya taong mga ginagamit mga panahon na yon. Pero, baguhan pa lang ako, hindi masyadong, hanggang training lang, ubus na. Tapos, na-challenge ako doon sa sabi ng anak ko na pagka ikaganyan tayong gagawin, hindi ka mananalo. So, ang ginawa ko, nagano ako ng mga breeder sa kanya. Nanghiram ako ng mga breeder niya. Dinala dito. Nag-breed ako. Tapos sa tulong ng gabay, sa gabay niya sa akin, naturuan niya ako ng konting sa pagbi-breed. Tapos nanghingi ako sa kanya ng mga babasahin tungkol sa kalapate. Nag-member ako sa GRPC. Sa yung una pa, mas nauna pa sa GCPC pala. Tapos GRPC. Then itong huli sa CLRPC. Sa GRPC, doon ako nakatikim ng mga anong panalo, magagandang panalo. Nakapag-overall ako ng sa norte at sa south, first overall. At paminsan-minsan sumasabit sa ibang palaro. Ibig sabihin, hindi ako nawawala sa mga panahon na yon. Medyo bata-bata pa tayo noon. Ngayon, medyo senior citizen na. Hindi masyadong ano. Pero ang talagang nag-ano sa akin para magpursige, yun yung sinabi sa akin ng anak ko na hindi ako mananalo pagka ganun lang yung gagawin kong pag-aalaga. Tinutukan ko na tinutukan at binigyan niya ako ng yung aklat ni Rotondo, ni Joe Rotondo. Nung basahin ko yon, na-impress ako. Kaya yon, inumpisahan ko na ang tutukan. Kaya sa kalapati pala, kailangan sa breeding pa lang, umpisahan mo na. Kasi dyan mag-uumpisa yung magandang ibon. Kailangan nakakondisyon ng mga breeder para pag nag-anak sila, medyo matibay at maging successful ka. At ang kailangan daw, ang pagkakaanong natatandaan ko sa sinasabi ni Rotondo, nasa super good health yung ibon. Mahirap abutin yun. Yun lang good health, okay na. Pero sa kanya, ang kailangan daw super good health at tutok ka sa ibon. Kailangan laging malinis. Yung pagtitraining mo. Doon sa libro kasi na yun, pagtitraining sa ibon na kailangan 40 kilometers around your loft. Yun may ibon. Itotos mo sa unang Ganun ang ang ginawa ko. Ayun, napagtagumpayan ko ng mga panahon na yun. Pero rin, may tulong din yung anak ko kasi sinasabi niya na ganito. Kasi mas experienciado sa akin sa kalapate. Kumbaga, ako nga yung ama niya, pero ako yung nagpaturo sa kanya nung una.
sa Kalapate. At naman? Nagawa ko naman yung ibang mga achievement. Marami na akong achievement na ano at patunay yan yung mga may-ari ng club sa GCP, sa GRPC. Diyan kasi ako maraming naging champion eh. Sa CL, nung unang yung sali ko dyan, ang open race nila, nag-entry ako ng 4 na ibon, 3 yung overall dyan. Hindi nga lang, ano, medyo malayo lang. 9, 10, 11 yata. Hindi ako nagkakamali. Tapos, ayun, sa Alpha pala, naging miyembro pa ako doon sa Alpha. Nakapag-overall ako ng 2 ibon doon. Yun eh, mga lahi pa ng ibon ng anak ko yon. Pero itong mga huli, marami na akong naging kaibigan dito. Nabibigyan nila ako ng ibang lahi ng ibon. Nakapag-overall ako. At meron pang isa, yung sa San Luis. Yung SLRPC. Unang sali ko roon, 3rd overall ako. Ang gamit ko ay yung Miluche na sinuksok nung inaanak ko. Ayun, marami rin palang ano. BFRC. Sa BFRC, wala akong ano rin. Hindi ako naging ano. BFRC, GRPC, meron. SL, meron. Tsaka sa CL, yung may konting ano. Itong bandang huli kasi, medyo hindi ako makaabutan ng lap kasi nagkakasakit ako. Kaya nahinto na. Ngayon na tayo, senior citizen eh. Ay, magandang hapon po. Magandang hapon din, Eric. Magandang kami si Tero. Siya nga po pala ang tatay ni Sir Jerry Suba, ang ating solo winner sa MMFC this year, no? 2021. Tatay, kamusta po pala yung pag-bibig niyo ng that time nung nag-champion niyo ngayon? Ano pong ginawa niyo ron? Yung pag-breed ngayon. Opo. Tutok lang. Tsaka ano, kailangan lahat ng tamang procedure sa pag-breed gagawin. Opo. Kasi ako kasi yung mga breeder ko, pag malapit na ako mag-breed, binibigyan ko ng mais yan eh. Ano yun? Puro mais lang? Mayroong purong mais. Kasi para uminit ba yung katawan. Okay. Kalimitan kasi, napansin ko kasi nung ganun yung ginagawa ko, pag pinagsalpo ko sila, ano na agad, paris na. Ano talaga? Kasi yung mga ibon, kumbaga, mga mainit ang katawan eh. Opo. Kaya hindi ako nahihirap. Ano hinahalo niyo po siya sa breeder mix, yung mais? Hindi, purong mais. Purong mais. Purong mais. 10 days siya na purong mais. Pero may breeder mix din. Opo. Bibigyan ko muna, di ba, pag gutom. Bibigyan ko muna sila ng mais. Ano yan? Umaga o hapon? Sa umaga, bibigyan ko na agad sila kasi medyo gutom. Kakain sila. Yun, kakainin nila yon. Pagka medyo parang sawa na sila, saka ako nadaglagan ng breeder mix. Okay. Natutunan ko nandiyan yan man sa anak ko nung una. Okay. Pinagpatuloy ko dito at in-improve ko na lang kung ano yung nababasa ko. Nanalo ko kasi sa mamahaling pagkain, nanalo ko sa ano eh, mumurahin pagkain. Wow! Oh. Ibig sabihin, yung sistema nyo eh, maganda kumadun sa Kalapate nyo. Nag-champion ako sa Maxi Sport. Nag-champion din ako doon sa Nutrena na 50-30 lang noong mga panahon na yan. Wow! Oh, yung Flyer Mix. Opo. Kaya ang inaano ko, parang wala sa pagkain para sa akin eh. Magkaiba naman kami ng sistema ni Jer. Opo. Meron naman siyang ano, pero yun, susundin ko ngayon yun. Titingnan ko naman kung kaya kong sundan. Nakwento nga po sa akin ni Sir Jerwin, no? Na kilala kayo sa lugar na to, no? Sa Nueva Ecija, mga kabisitero. Dito. Ano po parang tawag sa inyo dito? Papa Joe. Yan Papa ang, Joe. Ano. Yan, mga taga Nueva Ecija. Mga pansir dyan, no? Dito si Tata Joe. At sineshare niya yung mga kaalaman sa kalaga ng mga pigeon racing. No? Tata Joe, di ba sinabi niyo po kanina sa breeding natin, no? Ganun yung mga ginagawa, no? Paano po sa mga flyer? Ano po ang ginagawa nyo, kayo po ang naglilipad? Nung ako naman ang naglilipad, ay siyempre, yung parang fundamentals na tinuturuan ni Ibon pag ano sa trapdoor. Opo. Iniisa-isa ko yun eh. Ganun na ang ano ko. Oh, para matuto. Kasi hindi naman high-tech yung loop ko eh. Opo. Gano'n po kabata yung nagtuturo na kayo? Mga ilang days o ano? Totoo, yung ibon kasi sa ngayon sa nabasa ko doon sa Kay Rotondo. Kahit na sinusubuan pa lang ng ibon, pagka kumpleto na siya ng pakpak,
pwede mo na ilagay sa landing board yan para makapag-view siya. Tapos, hindi pa siya lumilipad. Tapos, ibabalik mo dun sa, ano, matrabaho lang. Mano-mano, isa? Oo, mano-mano. Kasi nung mga panahon na yun, di naman ako naglalaro ng marami. Konti yan lang. Nakatikim naman ako ng konting success. At saka yung mga tanong-tanong, mahilig kasi magtatanong din dyan. Yung okay dun sa panlasa ko, dun yung nangyayari sa ibon. Pag liba, nagtanong ako sa isang fancier, okay naman yun sa ibon. Ibig sabihin na ang epekto sa ibon ay maganda. Yeah, sinusunod yan. Pinukulit ko yung maganda. Okay. Yung hindi naman okay, ano, sariling ano ko na lang. Ano. Okay, sino man po talaga ang tama, ano? Oo. Yung mga hindi maganda. Kasi marami kong na-experience nun. Meron pa akong naano nun eh, summer yun eh. Apat ang live. Opo. Okay. Apat yung live namin, Santa Ana. Walang nag-clock, pero umuwi sila. Ang ano ko ron, sumobra ako sa vitamins. Sumobra. Kumbaga kayo rin ang mga ka-discover kung ngayon hindi problema ng kalapate. Kasi di ba, pagka baguha ka kasi, gigil ka eh. Opo. Lalo na, pag, uy, apat yung live ko, maganda ang ano nito. So, bigay ka pa ng ano, bigay ng vitamins. Eh, mali pala. Ito si Kay Rotondo, sabi nga niya, hindi naman kailangan ng ganong kadalas eh. At makikita mo naman doon sa ibon mo. Kung kinakailangan yung vitamins at para dagdagan mo. Ngayon, kung masusunod mo lahat yun, mape-perfect mo yung ano niya. Iba sa pagtingin lang sa dila, malalaman nila kung sobra ka ba sa gamot. So, paano ba nalalaman niyo regarding sa dila na sinasabi niya? May kulay kasi. Yung iba kasi nga, ang sabi, pagka-itim yung dila, flying machine. Meron niyang ganon. Pero sa nabasa ko naman doon sa ano, nakaano doon sa vitamins eh. Doon siya nakadepende. Oo. Si Jerwin, mas kabisado niya sa akin noon eh. Pero nabasa ko na nga yung kay Rotondo, parang, ay, ganun pala ako yun. Nakala ko pagka medyo itim yung dulo ng dila, o blowies eh. Ano? Flying machine na. Sa paghawak po ba, ano po ba yung quality na hinahanap sa ibon? Malakas para pwedeng ilipat o pwedeng going breeder? Malakas yung balikat. Kailangan, sabi nga ni Rotondo, balance eh. Balance yung ibon. Opo. Hindi yung parang manok, mataas. Ayaw rin naman yan yung mga... May mga quality yung mga characteristics na binigay siya ron. Hindi ko masyado matandaan yun kasi may dada tayo, may hina na memorya ko eh. Kailangan, babasahin ko ulit eh. Yan. At saka yung isang ano ron, yung pandakin. Kailangan daw, yung sukat nung... Ano niya, kasi sukat din yung taas niya. Kaya yung laban, nung ibon. Sigurado, alam na ng mga taga-PHA yan kasi marami dyan na fans ni Rotondo eh. Kaya ako, kailangan refresh ko ulit na naman ngayon yan dahil panibagong ano ako. Mag-uumpisa na naman para mag-i-estudyante na naman nalakot ako niyan. Ito si 772, yung champion ko na ina ni Baker King. Yung napag-champion ni Jerwin. Flying machine litar. Ito ang aking Bricox Milucci, second overall ng summer sa GRPC. Ako si Jose Suba, mas kilala sa Tata Joe dito sa pagkakalapate. Una kong nasalihan, BFRC na club. Tapos, yung GCPC, GRPC, CLRPC, tsaka SLRPC. Salamat, bisitero! Ang napanood nyo ay ang pang-38 episode. Raffle-raffle tayo, mga kabisitero! Paabutin na natin ng 15 subscribers para mabunot na ang mapalad na mananalo. Hindi naman tayo siguro lugi dito. 2021 MMFC Katpalogan Finisher. Kaya i-share, i-like, subscribe, at i-click na rin ang notification bell. Paabuti na natin ang 15,000 subscribers yan para mapunta na sa magwawagi ang malakasang ibong ito. Go, go, go! 15,000 subscribers! Sana all! Kaya abang-abang lang tayo dyan, mga kabisitero, para sa ating mga mekanik.
Bago ang lahat, magbisitero, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala, kina Egg Pouch and Loft at sa family Butras. Jericho Tejero, JM Figueroa, Lovely Fernando, Reginald Medenilla, Kusina ni Alma Vlog at Mickey Amigo Vlog. Kailangan nyo ba ng mga gamit, pagkain, para sa ibon, lovebirds, and mga kalapate? Dito lang yan, kay Infinity Loft, sa Shopee, Percival Lorbes, Julius Olivares, Minty Z, Vin Pigeon, Mark Anthony Sadico, Dexter Santos, Clarence Brosas, Heriberto Kipcon, Daryl Tabasa, Jeffrey Pedraza Loft,